Halos linggo-linggong aksidente sa ginagawang Tambak Bridge sa Dagupan City. Isinisi sa kawalan ng ilaw at sapat na warning signs. Iamyanan mo, King Guevara. Halos linggo-linggo raw na may naitatalang aksidente sa tulay na ito sa Barangay Tambak, Dagupan City. Simula raw kasi nang ayusin ng tulay, tinanggal ang mga poste ng ilaw. Kaya madilim ang lugar pagsapit ng gabi. Bagamat may mga traffic signs sa lugar, kulang raw ito para magabayan ng mga motorista. Paggabi, madilim na. Ilang beses na raw inilapit ng barangay ang problema sa DPWH. Subalit hanggang ngayon wala pa ring tugon ng ahensya. Nagkaroon ng widening na parang nasagasaan yung ilaw namin na dalawa ata o isa yung dyan. Hanggang sa tulay yan dati maliwanag. Ayon sa DPWH, bago pa ang proyekto, nakipag-ugnayan na sila sa mga responsable sa mga poste ng ilaw na matatamaan ng proyekto. Ini-inform po namin sila para lang po mailipa yung relocation po, sir. Yung ginagawa din namin ganun, pati yung mga street lights po ng mga barangay, ini-inform namin ng barangay para mai-transfer nila po. Nangako naman ang pamunuan ng barangay na aayusin ang naturang problema. Re-request po namin sa para magawan po ng ilaw. Pag-usapan po namin sa session namin kung ano po yung magagawa para po magkaroon po ng ilaw dyan, maliwanagan po. Sinusubukan pa rin ng GMA Regional TV Balitang Amyanan na kuhanan ng pahayag ng electric company na nakakasakop sa mga poste at ilaw sa lugar. Kasama si Henry Duminsil, King Guevara. Balitang Amyanan. Malinaw yung sinabi ng DPWH bago simulan yung proyekto, na-inform yung mga electric company na tatamaan ng proyektong iyan. Bakit hanggang ngayon ganyan pa rin ang sitwasyon? Ilang motorista pa ba ang kailangan madisgrasya? Wag naman sana. Bago tayo umaksyon. Sa mga opisyal ng barangay, dapat tayo na mismo ang makipag-ugnayan sa mga kinauukulan upang maayos ang problema na yan. Iwasan na natin yung pasahan ng responsibilidad dito. Mapa DPWH man, concerned electric company o barangay. Magtulungan na lang, hindi magturuan. Dahil ang pinakamalaga ay ang mabigyan ng solusyon ng problema. Sa mga may reklamo at naaagrabyado, kapuso, iamyanan mo